Oh, bahaga. Okay, good. Oh, gabi na nagtaba daw pa na gabi eh. Tapos nagtaba na. Oh, ang gumay pa gaya ni. Guys, ito na yung huli ko ngayong gabi. Ayan, mayroon akong kulambutan. Mga ano siya, lagpas 1 kilo. Ayan. Hindi ko na nabidyuhan kasi ano, nalobat na ako. Yung iba ginawa ng daing ni Papa. Ayan. Daing.
Ang bango. Sarap. Amoy pa lang. Luto na guys. Adobong kulambutan.